doing something sharp. I think I just cut myself. What the hell? Guys, that's freaking knife. Guys, I literally have a knife exactly like this. That's so weird. Oh my gosh. Oh my, what? That is so crazy. Okay, so maligayang pagbabalik mga nilalang. Ngayong gabi, may mga kumakalat na mga video ngayon about sa dark web, sa deep web, at sa iba pang web. Naaayon, no, mga nilalang sa... Visit ka, nagulat ako. Okay, balik. Naaayon po sa aking research. Okay. Tatlo pong ang pinaghati-hatian ng isang web. Okay. Tatlo po yan. Surface web. Yan. Surface. Deep web. At saka yung pinaka nakakatakot na web, no? Yung dark web. Simula tayo sa surface web. Sabi niya dito is a normal web which is visible for all users using internet. Pwede nilang gamitin itong surface web na to, which is yung internet or yung sinatawag nating mga search engine. Okay? Tulad ng itong YouTube na to, Google, yung mga yan, at iba pang mga, yung mga pwede natin i-access, okay? Yung mga normal people, no? Yung mga normal persons, okay? Alam nyo ba, ha? Alam nyo ba na 4%, na 4% ganun kaliit, okay? 4% of area ng internet, yun lang ang nagagamit ng surface web, okay? 4% lang po yan ng internet na nagagamit natin. So nasa na po yung 96? Dito na papasok yung deep web. Pag sinabi natin deep web, sabi niya ang deep web is the secret web, okay? Ibig sabihin ng secret is sikreto, okay? Limited lang po ang nakaka-access sa deep web, okay? So specific lang yan at ginagamit po ang deep web for legal and illegal. What is legal? Yung mga legal po natin dyan is military data, yan. Yung mga bank account data, yan. Papasok dyan sa deep web. Pero this time, dito na papasok ang dark web. Si dark web po is illegal to use, okay? Dito na papasok yung mga criminal activities like drug dealing, okay? Mga human killings, yan. Dito na papasok yan. Kaya tinawag itong dark web, no? Sa Tagalog ay napakadilim na web, okay? So ibig sabihin, talagang limited lang po ang taong nakakapasok dito, okay? Kung hindi nila alam yung ginagawa nila or wala sila talagang access dito, ay maaaring sila ay mapatay. So dito po nanggagaling ang 96% na hinahanap natin, no, mga nilalang. Dito nanggagaling yan sa deep web, ay sa dark web. Okay, maraming kumakalat ngayon ng mga mystery box na galing po sa dark web. Nag-unboxing, no, tulad ng mga nasa-search nyo dyan sa YouTube na yan, sa mga videos na yan. So na-curious ako dun sa napanood kong mystery box unboxing, no. Kaya ang gagawin natin, mag-go-order tayo ngayon at mag-unbox tayo ng isang dark web mystery box. So, yan. Kaka-order ko lang. So, antayin lang natin mga... Sino yan? What? What? Look at this. Order ko lang eh. Na-deliver na agad dito pa sa mismong kwarto. What? Look at this. Ang bilis nila mag-deliver. So fast. Okay, so mga nilalang at pumayag na po ang aking kapatid na mag-unbox. Okay. So this one is, wag mo masyadong mga natatayo ng ginawa lang natin. Tago mo yan. Nakita eh. We will going to unbox this dark web mystery shopping mystery box, okay? Smell that? Wow. Okay, first item natin mga nilalang. Wow! Kuya! Look at this. Parang kailangan natin ipakita sa sa madla. Kuya, gumagalaw. Oh no! Kuya! Oh! It's like a hamster. Whoa! Nakakata ako! Oh! Uy! What is- Kuya! What is Kuya! What is this? Oh! Kuya! Kuya! Jill, this is not a joke. This is not a joke, okay?
Okay. Wow! Oh my God! Wow! Oh my gosh! Oh! Kuya! Oh! Kuya, baka may lason yan, di tayo nag-gloves. Ah, Huwag mo wala nga. tayong gloves eh. Hindi ako nagbibiro guys. This is a unique vegetable. Baka may... Jill, wag mo na hawakan. Wag mo na hawakan. Oh, what's this thing? Uy, ano yan? What's that? It's like an Asian plate. Parang medyo ano siya, medyo bronze. See? Okay, parang galing siya sa galing siya sa Kuala Lumpur. Parang ayaw nang ituloy ito. Tawag na. Parang Nakakatakot eh. $1,000 to kailangan ma-unbox natin. Kuya, ang mahal. Mahal talaga, no? Para sa mga nilalang yan. Oh! Wow! My... Oh! Wow! Oh! Wait! Ah! Guys, parang Ang creepy. Parang... look at the looks. Look at the looks. Kuya, baka may camera. Yeah, baka may hidden camera siya dito. Okay. So, kailangan nakatawag na ito. Wow! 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 The pants! Wow! Wow! Kuya, nag-mimix yung may-ari nan! Ah! What? Oh Yo! no! Ay! Look! Guys! Meron pa siyang iniwan dito, guys. Yeah! Look, guys. No, kailangan ko malaman kung ano to. Kuya, pinahawakan No, na diri. kailangan ko malaman talaga. Yeah! Kailangan ko malaman to kung... Jill, no! Please! No! Kailangan... Yeah! Oh! Oh! Wow! Smell it. Smell No! it. No! No, just... Kuya! Just a glimpse. Anong Just a glimpse? It's like an Asian brief. Yeah! Oh! Wow! My goodness! Ah! Galing sa crime yan, kuya. Feeling ko pinampalo yan eh. Mainit. Tingnan mo. Aray! Ang Oh? sakit! Yung laway mo naman. Oh, what the... Guys, look. Kuya, baka ano, may recorder dyan. Ah! Oh my goodness! Oh! Katawan yan! Kining-kining! Ah! Ayoko na. Guys, look. Kuya! It's a fresh meat. Yak! But fit. Oh! Jill. Oh. Jill. Kuya, may dugo. Nasusuka. Kuya. It's not a joke. It's not a joke. Wow! Hindi namin alam talaga. Hindi namin alam kung anong karne to, guys. Pero Siguro heart yan. heart. Oh. Tingnan mo. Tug. See? Heart yan, See? kuya. Okay. Oh! Ano naman yan? Wow! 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 That's someone's liver. Wow! That's someone's liver. I can smell. Oh! Wow! Di kaya ito yung parang sa blank room soup, yung may Yung pinakain sa kumakain kanila. na laman ng tao? Tapos ngayon sa atin pinapakain. Kuya! Baka mamatay No. tayo. Hindi pwede. We need to taste it. Kailangan natin. Kuya, kadiri ka mo kang Malay mo, ano. tinitignan nila tayo. Guys, Yeah! this is real, guys. We need... Guys! Guys! This is... Tapos papakain mo pa sa akin! No. No, baka nakikita nila tayo. Ano to, kuya? Lasang ano? Alam mo yung ano? Wow! Okay, mga nilalang, talagang yung unboxing ng dark web talagang totoo, guys. Kaya kung sa mga gusto mag-order sa inyo, Babala. huwag niyo nang ituloy, okay? Because it's very dangerous to your health. Kailangan talaga ng nandyan, ng lakas ng loob. Ano pang meron dito? Oh! Oh my goodness. Guys, Kuya. ito yung, guys, Kuya. ito yung, Nakikita mo yung mga code na yan?
Ito yung... Ituloy mo na! Ituloy mo na! Ituloy mo na! Isip ka! Oh. Okay mga nilalangin, that's it for today. Sana nagustuhan nyo yung unboxing namin ni Jill ng unboxing ng dark web mystery box. Okay, ano lang disclaimer lang sa inyo no, mga nanonood. It's a fake, no? It's a fake. Hindi totoo lahat ng mga mga nangyayari kasi ano lang, nakiuso lang ako sa mga unboxing na yan. Tsaka ayoko naman talaga mag-order sa dark web na yan kasi syempre buhay mo kasi nakasalalay dyan, no? Hindi natin alam kung talagang totoo kapag nakapag-order ka ng or pag nag-order ka ng isang mystery box sa dark web. Pero gaya nga na sinabi ko na paulit-ulit yung sinasabi sa inyo, mga nilalang, fake news tayo, no? Fake news. Okay, so this video is for entertainment purposes only lang para sa inyo mga nilalang, para may enjoy nyo naman yung panonood nyo. No, hindi puro yung lagi kayong natatakot pag may unboxing ng mystery box na ganyan. At kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking channel, ipinapayo ko na sa inyo na i-hit mo na yan, subscribe button na yan. Isama mo na rin yung notification bell na kasama nyo dyan. At wag na kakalimutan mag-like, share, comment, and subscribe gaya na sinabi ko kanina. Hanggang sa susunod nating pagkikita.